Na, wala talagang bumitaw mga adyo. Yan na mga adyo, sige. Walang bibitaw dyan, sige. Parehong kondisyon mga adyo. Lahat to mga adyo, 2 days conditioning ko to. Game, ayun na, huli ka. Huli yung dilaw mga adyo, napakagaling lumaro ng itim, napakabilis. Ayun mga Aji, gagambino ulit. Ito mga Aji, may paglalabanin ako ngayon . Ito isa sa mga paborito kong gagamba to. Kung ako lang masusunod mga Aji, ayoko sanang paglabanin. Kasi conditioning ko sana to, panlaro ko ay kadagit mga Aji. Kasi quality yung gagamba. Pero subscriber first naman tayo mga Aji. Kaya para sa inyo to. Itong paborito ko na to mga Aji. Ito, itong dilaw na to. Sa yung tala mga Aji. Sana lang walang bumitaw mga Aji. Pero tingin ko maganda ng laban to. Uy. Talaga naman. Yan na mga Aji. Ayan na. Wala talagang bumitaw mga Aji. Yan na mga Aji. Sige. Walang bibitaw dyan. Sige ka. Bahala ka dyan. Sige. Sige mga Aji. Nauluwan yung tala. Hindi. Nadibdiban mga Aji. Grabe tong dalawa na to. Ito mga Aji. Nakondisyon to mga Aji. Yan. Dibdib ulit. Sapot. Ako. Dibdib ulit. Grabe to mga Aji. Ganda ng laban. Pumili na kayo mga Aji kung saan kayo dito. Sa tala ba kayo? Doon kayo sa dilaw mga Aji. Maisan to. Parehong jumbo to mga Aji. Grabe lumaro. Yung tala. Sa kayong maisan mga Aji. Parang may stroke pa pareho tong gagamba na to. Mahuhuli na tong... babalik pa siya mga Aji. Babalik siya. Babalik pa yung maisan mga Aji. Kaagat pa ulit. Grabe naman itong mga gagamba na to. Sige, hindi napapagod Sige ka dyan. Sige ka dyan mga Aji. Ito mga Aji, 2 days conditioning pa lang to mga Aji. Pag 3 days to, mas matitindi itong mga gagamba na to. Wala ka dyan. Sige ka. Mahuhuli na itong ano dito mga Aji. Maisan. Grabe, ang tagal ng saputan mga Aji Tindi ng mga gagamba. Yung pala, paalala ko lang mga Aji, yung t-shirt natin, yung mga bata dyan, grabe, hindi matapos-tapos yung laban mga Aji. Ayun na. Ayan na mga Aji. Naku, bumaliktad pa. Mas tagiliran yung tala mga Aji, pero sasapot pa rin siya. Grabe tong gagamba na to. Pinakamatagal ata na nakita ko nagsaputan to mga Aji. Parang mauuwi lang ata sa tabla. Hindi, sinasaputan naman yung dilaw mga Aji. Pero yung ko anong verdict nyo dito pag ganito yung laruan mga Aji. Ayan babalik pa yung tala. Gagalaw pa. Galaw pa. Naku, laki ng lamok Galaw pa mga Aji, galaw pa. Laki ng lamok talaga. Tapos yan, hindi ko nahuli Tingin ko mga Aji, declare natin talo siguro to. Itong dilaw. Yun, lalakad pa pala. Tingnan natin mga Aji kung lalakad pa yung dilaw mga Aji. Kasi yung tala, yan. Pag sumakmal pa to mga Aji, yun hanggang dito na lang. Kung hindi, talagang tigilan natin to. Tignan natin mga Aji kung anong laruan na ito. Kung may second buckle pa itong mga gagamba na to mga Aji. O wala na. Dito na naman yung pusa na makulit Wala, declare nating tabla to. Kasi napakabagal lang parehong gagamba. Siguro maglalabas pa ako ng isa pa. Enjoy na natin mga Aji kasi ubusin ko talaga itong gagamba ko. Magre-restock akong bago. Ito 2 days conditioning mga Aji. Tignan nyo yung susunod. Mas magaganda, mas malalaki. Yun lang sana nag-enjoy kayo mga Aji. God bless po sa inyo lahat. Ito mga Aji, basta mag-uubos na tayo ngayon dito. Ito, kitang-kita nyo ito mga Aji, galit na galit to. Ayan, tigre mga Aji, good size to. May damage na yung paa. Kalaban niya is medyo malaki-laki ito mga Aji. Pero lang naman lamang na ito, maka talaga to.
Ito yung gagamba mga aji. Ayan. Ito siya. Tapos, titignan na natin mga aji kung kakayanin itong maliit ha. Umili na kayo mga aji. Malaki talaga ng onti to. Titignan na natin mga aji kung kakayanin. Game. Game agad. Yala ka. Wala ka. Gusto mo ng parehong kondisyon ha. Yan, parehong kondisyon mga aji. Lahat to mga aji, 2 days conditioning ko to. Wala ka yan ka. Sige. Sige, nahuli yung maliit mga aji sa paa. Lamang na dapat yung maliit ha. Yung maliit yung buibilot mga aji na mabilis oh. Yan na, buibilot na rin yung malaki. Huli yung paa ng maliit mga aji. Ayan, huli yung paa. Putol yung paa ng maliit. Pero grabe yung maliit mga aji, walang ayaw. Sige, walang ayaw mga aji. Putol na yung paa ng maliit ha. Ito. Putol na yung paa niya mga aji. Pero yun oh. Puwepesto pa rin siya, binibilutan yung nasa taas. Kasi nasabit na yung paa nung nasa taas mga aji. Tingin ko mananalo pa dito yung maliit. Puwesto lang siya na maayos. Wala ka. Grabe itong mga gagamba ko ngayon mga aji. Ang kukunat. Sayang, hindi ito yung mga nailaro natin mga aji. Yan. Kumpiyansa tayo sa 1 day conditioning. Hindi natin nailaro to. Wala ka. Sige. Sige. Ayan na. Nibdiban na naman mga aji. Grabe mga gagamba to. Yung nasa taas ha, nasa putan na kasi to. Hindi maagalaw yung nasa taas. Yung nasa baba, masapot pa rin pero wala nang isang paa. Tingnan natin kung kakayanin. Tapos, wala talaga to. Ito, panoorin nyo lang mga aji. Lalabas ko halos lahat ng gagamba ko dito ngayon. Subok-subukan natin mga aji. Magre-resta akong bago, magkukondisyon akong bago mga aji. Panoorin nyo na lang to pag na-upload ko. Sana enjoy nyo. Ito mga aji ha. Alam naman natin na saputan na yun sa taas. Di na maagalaw. Di naman pwedeng piglasin mo yan. Pero buhay siya mga aji. Pero nasaputan na siya. Kinaagat kasi nung nasa taas mga aji. Yung paa nung maliit. Sige, antayin natin mga aji. Pag nakaagatan ng maliit na to, tigil na natin to. Pero hanggat hindi pa nakaagatan, hindi, tablahin na natin to mga aji. Labas ako ng malalaki pa. Mas magagandang gagamba mga aji. Labasan natin. Ito buhay pa pareho. Ito yung putol pa. Ito naman yung malaki. Ay hindi. Sige, saan pa natin mga aji. Kailangan natin ng isa pa. Kasi parehong gagamba buhay naman. Titingnan natin mga aji. Para may declare talaga natin sinong panalo dito. Pero tong maliit wala nang paa mga aji. Talagang na-damage na to. Wala kayang ka. Sige nga, game nga. Lalaro pa kayong dalawa. Kinagat ulit. Kinagat mga aji. Kumagat yung malaki, kumagat yung maliit. Yan, bumitaw. Kaagat ulit yung malaki. Yun na, bumitaw na yung maliit mga aji. Talagang lamang pa yung malaki. Ito pa kasi paa. Last one, titigil na natin to pag hindi pa talaga. Kasi madadali tayo sa YouTube. Like nyo na rin mga aji kung natutuwa kayo dito, kung maganda kayo sa laban. Grabe yung tapang ng malaki oh. Lamang na lang unti to sa kaha mga aji. Kaha sa kaunting galamay siguro. Grabe. Yan na, declare ko ng panalo tong malaki na to. Napakatapang. And yung maliit mga aji, damage na talaga yung maliit. Ito siya. Tapos kung may magtatanong pala paano sumali dun sa pag-giveaway natin mga aji, mag-comment lang kayo. Explain nyo kung bakit gusto nyo magkagamba. Kaya titignan natin mga aji kung kayo yung isang lucky winner natin. Pero grabe, napakagaling ng mga gagamba. Hanap pa ulit ako ng isa. Mag-uubos ako ngayon para sa inyo. Yun mga aji, hapon na ngayon. Paglalabanan natin siguro huling laban na to ngayong araw na to. Yung pulang tigre. Kasi makita tong pulang tigre na to mga aji. Butsugin pareho to Pulang tigre. Match na match to mga aji. Pulang tigre na to. Tapos ang kalaban niya ito mga aji. Tigreng dilaw. O lion spider ba itong tawag nila dito mga aji. Tingin ko gagambang pala ito. Parehong gagambang pala ito mga aji. Ito. Pag may napili na kayo mga aji, game natin agad to. Pass game to mga aji. Sana magbigay ng maganda. Kung papiliin ako mga aji, kayo na lang, kayo na mahala mga aji.
Pili kayo dito. Dito ba kayo sa dilaw? Dito kayo sa tigreng pula mga kaji. Tsakto, patayan ulit ito mga kaji. Game agad. Yan na mga kaji. Yan na. Patakbo yung pula mga kaji oh. Hindi niya kaya itong dilaw sa pigaan. Agatan yung pula, bumitaw. Hindi, papalag pa rin yung pula mga kaji. Yun lang, laglag talaga yung pula. Hindi niya kaya mga kaji. Pulang tigre sa atong dilaw. Isa pa. Pumapalag yung pula mga kaji. Hindi niya lang talaga kaya. Bubuka yung pula. Game. Marami-rami to. Kumbaga itong laban na to mga kaji, magmamarathon kayo dito. Tuloy-tuloyin ko to. Wala talaga, bumibitaw na yung pula mga kaji. Siguro labasan ko to ng isa pa. Labasan natin to. Tanggalin natin to pula na to mga kaji. Labas natin tong isa na nandito. Subukan natin tignan to mga kaji kung mayroon ako nakatabi dito. Si same size. Ayun, nakakita na ata ako. Game agad. Ito mga kaji talagang tingin ko pag nagtapat to mga kaji, itong itim na to sa atong dilaw mga kaji, talagang batikan ng laban to. Pili na kayo mga kaji, dito kayo sa mas botsyog na to o dito kayo sa solid na itim. Game. Ayun na, huli ka. Huli yung dilaw mga kaji, napakagaling lumaro ng itim, napakabilis. Pero pumapalag pa rin yung dilaw. Ayun, naong galing ng ambak ng dilaw mga kaji. Stick ang kinagat ng itim, ang tagal niya kinagat yung sticks. Pero hindi lalaban pa to. Mas mahaba tong itim na to. Wala ka, lalaban pa siya mga kaji. Lalaban pa to. Lalaban to mga kaji. Naku, ba't puro stick ang ginaagat? Mali lang mga kaji, stick ang ginaagat ng itim. Ayan o, puro stick o. Sige. Sige. Ayan ka, huliin mo na. Agatin mo na. Ayaw talaga umagat to. Bahala ka dyan. Huli yung itim mga kaji. Tapos na. Ang tagal kumagat. Ay naku, lumapit pa sa dibdib. Grabe mga gagamba to. Sana i-enjoy nyo lang talaga. Ito yung 2 days mga kaji. Pang 3 days na ito. Mas maganda sana laruan na ito kung bukas to mga kaji. Pero hindi, in-upload ko na ngayon. Laban ko na to ngayon mga kaji para mapasaya ko kayo. Ito yung itim. Grabe to mga gagamba na to. Nagbasagan sila ng ngipin mga kaji. Kaya hindi masyadong pupuwerto na itong mga gagamba na to. Masyadong pwersa to. Nagbasagan ng ngipin. Talagang tatabla. Gusto pa kumagat ng itim oh. Didibdiban niya pa yung dilaw oh. Yung dilaw naman kaagat. Yan ka. Mga grabe oh. Dilaw sa itim mga kaji. Grabing laruan to. Grabe naman to. Ayun ka. Pakatagal ng laban oh. Ito mga kaji, pag ganitong laruan mga kaji, tablahin ko to. Labas ako na ibang gagamba ulit. Tablahin ko ulit to mga kaji. Tapos itong mga to, papakawalan ko to. Talaga nagpapakawala naman ako ng gagamba dito mga kaji. Lalo pa yung ganito yung performance mga kaji, tumatabla. Pasahin ko lang sandali, tapos kukuha ko ng jumbo. Last game talaga natin yan. Kasi anong oras na rin mga kaji, medyo hapon na. Talagang sira din yung itim. Pangit yung laro. Ang maganda sana ito mga kaji kung hindi stick yung kinakagat niya. Kaso dahil stick siya kumagat mga kaji, hindi ko siya kursunada. Yung diskarte niya mga kaji, off yung diskarte na ito. Tapos labas tayo ng dalawang malalaki talaga. Lalabasan ko na kayo mga kaji. Itong dilaw na ito mga kaji, talagang napakakunat na ito. Tignan natin paano lumaro ito mga kaji. Medyo gabi na. Medyo mahapon na mga kaji. Pero subukan natin kung may last game natin to.
Ito mga kaji, kaha to. May kaha yun. Ito naman payat. Pero ngayon pa lang mga kaji, sinasabi ko sa inyo, may mamatay talaga dito. Post ko lang picturean ko, tapos game natin.